Nagay raman nun ta. Banha mo kayo. Turbo kay mo sa mong pagpuyo. Sudan yung baktas ikaw Raisa oy. Uy, Doy, salamat kasi yung concern, Doy. Wa ba mo kabaluan na yung mga kauban? Mga engkanto na! Grabe po ka, mabugal-bugal na eh. Nabre, engkanto nga, ingani ka mga gwapa. Naku na uyap, pre ba? Oh, tagi, mama ba eh? Agisibat ako pagka-gabi eh. Alas 8 sa gabi ako gitiya. Yawan mo pre ay. Di pa lukso rin ako bintana eh. Alam mo nga din mo no. Nagay raman nun ta. Banha mo kayo. Turbo kay mo sa mong pagpuyo. Tol, masa may gwapo ato ng trupan. Murag fisboy kayo din sila ba? Tol, mo agad ra ko sa imo ha. Mauna yung mong gusto, tol. Tara! Oh, sige, tara. Pero, Elsa, magpabuhat sa tagbabae para di ka nila may balaan. Tara. Akito na tulis sila. Tumingon, tuming isa rin. Ako yan. Lagi pre. Itian yung mga bayana, pre. Duha po yung tubo. Timing kayo. Isa to, pre. Kailahon to, pre. Ika, ako rin si Francis. Ako po din si Ceci. Si Anin, no, eh. Ako rin si Gimo. Ako po din si Jaja. Kuryo ka ni Rupe. Ano yung alap lang kayo? Kapo kayo dili kay Mingaw kayo ba? Usain ako paminawan ko ka babae ba? Ilan na po nito ka lalaki oh. Kasi, di ka magmahal sa klase. Kaya seryoso kayo ko. Uy, Tessa. Kuya, natiguang nga, oy. Nay, asa ka matunay? Nay, wala kayo kadala na apo ba? Mato kag sentro? Nah, sudan yung baktas ikaw Raisa, oy. Uy, Doy, salamat kasi yung concern, Doy. Wa ba mo kabaluan na yung mga kauban? Mga engkanto na! Grabe po ka, mabugal-bugal na eh. Nabre, engkanto nga, ingani ka mga gwapa. Nay, grabe ka piti. Ano yung mga kauban? Ay, imong buhat-buhatan og istorya na engkanto? Ay, Doy, gusto mo pruweba? May lang jug di ni mapangkaron. Gusto dyan mo pruweba? Oy, Doy, tanawan na yung katapad. Ay, mga bibibay! Ay, bibay, ulan! Grabe itong lugar lagi mo, eh. Yan eh, no? Tawaan man ito dito.